talaga. Sobrang init talaga namin kaya na walang aircon sa bahay. Dahil 2 days na nasira yung aircon. Nandun pa siya sa gawaan. And luckily naman kasi isa lang aircon sa bahay. Kailangan namin nagtagal. So, ito tayo ng appliance center para mag-check kung ano bibilin. Kasi kanina muntik na akong order online. Pero, mas prefer ko pa rin makita talaga yung actual na aircon. Yung sukat, kailangan ko talaga siya. Yan. So, yun. Ay, basyal. Sa mga aircon. Kantay ko ano yung maganda. Pero kasi, yung last na yung binili, itong American Home. Yan. Ano tayo? So, ito yung mga line-up. Pero, syempre, mas gusto natin yung inverter. Yan. Tsaka ito isa. So, I think, ito yung medyo napusuan ko. 1.5. Ayan. At ayan na nga, nakapila na tayo para magbayad ng aircon. Wala tayong choice. Kailangan natin gawin. Akala lumumig yung bahay dahil hindi ko na talaga kaya init. Okay, lang tayo sa may cashier. Hello ate. So, anong item yan ba? yung aircon. Aircon, American. Okay guys, dito tayo mag-clean na natin siya ngayon. Ito na, tayo clean na natin yung aircon. Okay. Yan po ba yon, ate? Kasya kaya yan sa compartment ng sasakyan ko, te? Kasya kaya yan sa compartment ng sasakyan ko? Ano, Hyundai Accent. May kasya ba ito sa Hyundai? Sa likod, sa compartment. So, ayan po, nagtatalo po sila kung kasya ba siya sa kotse ko o hindi. So, baka lang si Batman, kailangan may uwi ko to. Na masindihan na siya maya-maya. After 5 hours daw, bago masindi. Bahala na. So, kuya na pinipirmahan no? Ni Madam ang aming gate pa. Para makalayas na. Mabitbit ko na tong aircon na to. Okay na po, ma'am? Ay, sige po. Uy, ang ganda nito, oh. Yan. Pag ito binili mong freezer na to, para ka na sa Japan pag nandyan sa bahay mo yan. Kasi lagi mo nakikita yung Mount Fuji. Kaya siya Fuji din, so. Kanyang trip na lang yan. Para i-enjoy mo na lang yung sarili mo. Talagang nakakaloka tong lockdown na to. Kanya-kanyang trip na lang para maging masaya. Nga katulad ko, eto. Dahil nakakulong ako sa bahay, kailangan may aircon. Pag walang aircon, gulo na yan. Bawal lumabas. Ayan, ayan sila. Sila yung mga ulo. Ayan. Kasi hindi silang makapunta ngayon ng Japan. Charot. Proud sila ng freezer. Ayan, nag-picture taking sila ngayon. O, diba? Saya-saya. Wow, ay, nabubuksan pala yun. Akala ko ano lang yun. Nakikisyoso pa ako. Tama. Yung name nasa pag-atid. Ito man sa inyo. Opo. Thank you, ma'am. Okay na po. Ayan pala si Kuya. Kuya, kaya natin yan, ha?
Ipilit nyo yan kahit anong nangyari. Alam mo, uwi ko yan kasi hindi na kayo makatulog, 2 araw na. Ano yung zombie? Saan tayo sakay? Nakabili na ako ng aircon, ganun talaga. Hold up dito. Na-hold up na naman ako. Natangon na si Papa ngayon. Kasi bumili kami ng pasalubong. Jollibee. Para sa mga bagets. Kailangan hindi natin silang gugutumin. Kasi 6 na buwan na sila nakakulong. Diba? So, lapit na ako kay Jollibee. Yan. Yan, si Jollibee. Saya. Kanya-kanyang trip na lang talaga to para maging masaya. Ayan. May madam ulit, madam guard. Kung mapapansin niyo, si madam guard. Okay, hindi na tama Jollibee. Tatawag Jollibee! Ano pa? Yung tatay ko, napaka-supportive yan sa akin. Kahit saan kami magpunta, laging kasama ko yan. Nung araw, nung bata ako yung buntot niya. Ngayon, lagi namin kasama sa akin. Yan. Ito yung handyman namin sa bahay. Sama lagi ni Joseph pag may ginagawa sa bahay. Minsan ako. Minsan kami pipintura, construction worker. Susunod mag-ano na nga kami. Gawin natin pa, magko-contractor na tayo, no? Tatanggap na rin kami, susunod mag-aaral na rin kami ng ano? Aircon technician. Kala nila, diba? Ganun lang talaga yun. Tapos susunod, automotive naman. Out of service ang elevator. Very good. Etong kabila. Ayan, yung kabila. Gumagana naman. Yung kabila, out of service. Saan kami elevator? Ano kanina? Humiwala yung dalawa. Sige po, tinakbo na po nila yung aircon namin. Second floor po, ate. Thank you. Hello, ate. Say hello. Hi, ate. Papakita ko sa inyo isa sa mga dadaan natin. Palagay ko, matutuwa kayo dito. Yan. Mga plantitas dyan. Yan. Meron din kaming ganyan sa bahay. Yan. Bago pa na usaya, meron na kaming ganyan sa bahay. 5 taon na isa sa bahay namin. Kasama na siya, part na siya ng family. So, nasa building B tayo ngayon. And, park kami sa building A. Very good kasi ako. Doon ako nag-park. Dahil, yun yung kabisado akong parking. Kuya, wait nyo ako rito. Kuya, wait nyo ako dyan. Ha? Kuhanin ko yung sasakyan doon. Hindi, okay na ako, kuya. Kami na lang. Diyan na lang kayo. Wait nyo ka. Okay, thank you. Yan naman. Very good ako, di ba? Nag-iisa. Nag-iisa na. Umalis na sila lahat. Umuwi na sila. Kasya ba, kuya? Pinilit nyo? So, nakaangat yan sa likod. Sorry kasi minsan part-time namin yan taga-car wash. O, di ba? Part-time din namin minsan yan mag-car wash ng sakyan. Kaya kung may sakyan kayo, pwede rin kayo magpa-car wash. Kasya ba, Pogi? Baka hindi na masara yan. Ha? Naku, puro bakla
wala ang tao sa amin, kuya. Yung mga maskers doon. Teka lang kuya, huwag kang munang umalis. Ito po kuya. Ayun na pong bahay. O mag-ano na po ito. Ito po pala. Pang merienda. Oo, sige po. Bye-bye. Ha? Kasi bawal kasi sa amin. Ano? Baka may tumawag lang sa inyo. Na? Baka may tumawag lang sa inyo, ma'am, na kasi bawal kasi sa amin. Ah, wala naman. Wala naman. Kaya Sabihin tawag. niyo lang, ma'am, na wala kayo natin. Wala, oo. Sige, bye-bye. Sige, bye-bye. Malapit na raw tayo. Hi guys, okay na nagkasya. Ang galing-galing talaga nila. Grabe, wala akong masabi. Sana yung So, sabi ko, ikaw nag-convince sa akin na bilhin yan. Pag hindi yan nagkasya sa kotse, alam mo na, lagot ka sa akin. Joke lang. Pero mabait naman si kuya. Ayan, syempre pag mabait, may reward. Ganun talaga. Di ba pa? Oo. Yan, kasi alam naman natin na nanggaling din tayo sa ganyan. At saludo ko sa kanila. Okay? Uwi na tayo para mamaya masarap na matulog. Ay, meron pa pala akong gagawin mamaya. Sige. Ayan. Ano ba? Diba? Diretso. Pahaba. Ayan na po siya. Nilalabas na po. Mabigat yan eh. At dahan-dahan. Ayan. Nailabas na po siya. So, may mga pagkain pa rin eh. Ipani ko muna yon. Samahan mo pa si Joseph. Dito tayo ngayon sa elevator. Ayan. Dala na natin siya. Pinikap muna din yung isa pang aircon. Kasi sabi gawahan na daw siya. So, okay na rin yung kasi para na rin to sa kabilang room. Hello. Tapos lang ako. Halos 5 years na. So, I think worth it yung brand na matibay siya. Yan. Basura. Okay. So, I think, di ba siya inaangat? Di ba siya diangat yung kahon? Ayan na siya. At ang dami yung plastic. May plastic pa rin siya sa loob. Plastic. Baka naman sa ilalim kasi ano. Okay, so na-open na. Mali lang yung bukas ng carton. Yan. Ayan na siya. Kulay-kulay yung plastic niya. Ewan ko bakit. Siguro Valentine's. Yan! Yes! So guys, tinetesting na siya ngayon. Testing muna. Testing 1, 2, 3. Mamaya na ilalagay na yan. Hindi pa kami tapos magpintura ng border. Ayan. So, ang bango-bango niya. Bango talaga pag bagong aircon. Ano naman pong Alaska ang aming bahay. Anong box? Merong remote handle. Ano to? Saluhan ng tubig. A filter. Yan. Iba pa yung mga parts niya. Battery.
warranty card, remote control manual. So, always read manual before anything else. Yan. Manual mismo ng aircon. Okay. So, si Ahak pala siya. Siya na si Ahak. Yung dati is R32. Okay.